good day guys. Hi. You're watching Marvelous Mark TV. Kasama natin ngayon si Kuya Ethan at magagawa tayo ng Slime. experiment. Ano gagawin natin, Kuya? Slime. Slime, okay. Si Kuya Ethan ang gagawa ng slime. Panoorin natin siya, ha? Okay. So, susundin natin si Yam. Tapos ito yung mga extraction para magawa ng slime. Yung mga ingredients, cornstarch, saka isang baso ng tubig, saka ng food coloring. So, ang uunahin muna natin gawin ay i-mix water into cornstarch until it looks like glue. I-mix muna natin. Sige, Kuya, go. Ano ba ang ito? Mix water. Wag muna, cornstarch muna lagay mo, Kuya. Lagay ko muna ng cornstarch yan sa bowl natin. Yan. Huwag masyadong madami. Spoon na lang. Spoon mo yan, spoon mo yan. Okay, yan. Sige. Sige pa. Yan. Is that enough? Tigdagan mo pang konti. Hop. Daan-daan lang para walang masyadong tapon. Ayan. Sige, cover mo na. Oh. Natapunan ako! Dahan-dahan ha. Dahan-dahan kayo mga kids. Lagyan mo ng tubig, Kuya. Ano lang, gamitin mo yung spoon mo. Yan. Didikit. Konting tubig lang muna. Konti lang. Ayan. Sige, lagyan mo pa. Tapos saka mo i-mix. Ayan. Sige, i-mix mo. I-stir mo. I-stir mo. Yan. Yan. Madikit ah. Hanggang maging glue daw. Dahan-dahan. Matigas. Yes. It's so tigas. So hard. Dumidikit sa akin yung cornstarch. Lalagyan pa outing tubig. Lagyan pa konting tubig. Tanggalin ko muna itong nakadikit. Nakadikit kasi. Masyadong maraming tubig kasi pag sumobrang tubig, lalampot mo siya. Ayan. Sunod na steps. Ano ba sunod na steps? Ang sunod na steps, add food coloring. So, Add food color. Pili ka ng kulay. Anong color gusto mo? ang gusto ko ay color blue. Blue. So, Ayan. lalagay daw. Cut mo. Dahan-dahan mag-cut ha. Careful mga kids. Hop. Konting food color lang. Huwag masyado madami. Hop. Yan. Ubusin. Huwag ubusin. Konti lang. Sige, butas na yan, Kuya. Sige, okay na yan. Ubusan mo. Konti lang. Sige. Meron ng lahulog? Yep. Okay. Sige, mix mo. Ayan, mix mo. Mix na. Mix Ayan, nag-blue na, oh. Whoa! Whoa! Amazing experiment. Matigas pa? Malambot? Matigas pa po. Parang tubig? Pero lumalambot na rin eh. Lagyan natin ng cornstarch. Dagdagan Okay natin na, ng cornstarch. Kasi dapat ang slime hindi tubig. Dapat yan medyo So, parang next, glue. Play with mixture using fingers. Mamaya na. Haluin mo muna. Buksan mo tong ano mo ulit. Lalagyan mo. Cornstarch. Lalagay pa tayo. Konti, lagyan natin. Kasi matubig eh. Dapat hindi matubig. Yan. Sige, mix mo. Dapat yan parang glue. Ang slime, hindi tubig. Kasi parang tubig eh. Hawakan mo maigi. Baka tumapon. Baka matapon dito sa mga ano nating gamit. Yun, ano siya, dumidikit. Yun, ano siya. Ano sabi dyan ni Yam? Pag natapos na, yun lang daw? Ano ba yung pang Meron instruction? pa daw. Ano pa ang next Dalawa step? na lang. Ang next daw, play with mixture using fingers. Pag tapos na, paglalaroan mo na. Oh. So, yun na yun. Hindi pa! Ano pa? Sunod. When it dries up, just keep adding water. Tapos sunod, have a slimy good time. Sunod, put your slime in a Ziploc bag and store it in the fridge to prevent molds from developing. I-ziplock mo para walang molds. Asan yun? Nasa kwarto yung nanay. Kukunin ko. Go. Ito
ito na po ang slime natin. Yay! Tapos na. Tapos yung pinakauli po daw, sabi niya daw, may dries up daw. Pag natuyo na daw, magdadagdag pa po daw ng tubig. So, hintayin muna natin siya matuyo. So, ito na po. Maglalaro po tayo slime. Happy playing!